Mataas na kaso ng online identity theft na itala ng NBI ngayong nararanasan ang pandemya. Sundan sa ulat ni King Guevara. Nang magsimula ang pandemya dulot ng COVID-19, nakapagtala ng mataas na kaso ng identity theft ang National Bureau of Investigation sa Dagupan City. Mula sa dating 5 hanggang 10 kaso na kanilang hinahawakan, pumalo ito sa 12 hanggang 30 kaso. Matatalino yan mga yan eh. Ngayon, noong wala pang social media, nandyan sila nagkalat dahil kung ano yung maisip nila para makapangloko ng kapwa. Ngayon, alam nila kasi na ang concentration nandun na sa social media. Kaya na yung mga manluloko na to, yung mga mapagsamantala sa kapwa, nandyan na rin sila lahat. Kabilang sa nabiktima, ang 20 anyos na dalaga mula sa Santa Barbara, Pangasinan. Ayon sa kanyang magulang, ginagamit umano ng isang peking talent scout ang pangalan at litrato ng kanyang anak upang makapambiktima at mangmolestya ng mga kababaihan online. Ang hindi maganda doon, yun, inukuhaan niya ng mga nude pictures yung mga bata. Actually, hindi lang yung nag-report kay Jaina, marami pa. Kaya na-alarma talaga ako. Sa ipinadalang chat message ng isa sa mga nabiktima ng peking talent scout, tila kinukumbinsi ng suspect ang isang minor de edad na biktima na magpadala ng hubad na larawan. Natakot din ako, nanginig nga po ang katawan ko noon kasi hindi biro yung ginawa nung tao, right? Nang hindi pumayag ang minor de edad sa pinapagawa ng peking talent scout, tila nagibang timpla ng pananalita ng suspect at pinagbabantaan na ang biktima. Ayon sa National Bureau of Investigation, labag ito sa batas at maaring makulong ang peking talent scout. Depende kasi kung hanggang saan na yung nagawa sa kanya, yung nangyari sa kanya, kung nakapagbigay na ba ito ng mga malaswang larawan, sabihin natin, meron tayong mga batas dyan na sa social media kasi malawak yan eh. Kailangan lang nila maghain ng formal na reklamo sa kanilang tanggapan para makapagsagawa sila ng imbestigasyon. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.